ay isang salita. Paglipad ng agila, magkaisa tayong lahat. Pagmamahal, suportang tunay ang ating ipagtapat. At tayo ay susuklian, buong pusong panindihan. Buong mundo niya ay iikot para sa buong bayan. Sa hamon ng kinabukasan, tayo'y nasa likuran. At umasa kang si Inday Sara na sa harapan. Hari Roque! Mabuhay po ang Pangasinan! Alam niyo po, excited ako makarating dito dahil sabi ko kay Mayor, mag-aagahan tayo ng bangus galing dito sa Pangasinan. Kaya alam, walang bangus. Anyway, maraming salamat po sa inyong mainit na pagtanggap at sa administrasyon po ni Apo Bongbong at Inday Sara, huwag po kayong mag-alala. Ang Pangasinan, kung maunlad ngayon, lalo pang magiging mas maunlad. Mabuhay po ang Pangasinan! Senator Robin Padilla! Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po ay naliligayahan na nandito sapagkat ang mga Padilla po ay galing sa Pangasinan. Napakadami pong Padilla rito. Ang aking pong mga lolo ay galing dito. Kaya po, tanggapin niyo po ang aking pasasalamat sapagkat ang inyo pong pinakikitang pagtanggap sa aking Mayora Inday Sara Duterte ay napakainit po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hinihingi ko po sa inyo na suportahan niyo po siya hanggang sa dulo upang siya po ang maging susunod nating Vice Presidente. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay ang Pangasinan! Opo, saan po gusto nyo kiss? Maraming salamat po. Ngayon, sa unang pagkakataon, nagsama-sama po ang mga kongresista at congressman at ang Team Aguila ng probinsya ng Pangasinan. Once again, Mayor Inday Sara, Senator Hari Roque, Senator Idol Rubin Padilla, at ang Bato, Senator Bato de la Rosa, andito rin po. Ay siyempre ang Team Aguila ng probinsya ng Pangasinan, Mayor Cesar Tirado Quiambao, Congressman Arthur Celeste, Governor Monmon Dico Tupay, Vice Governor Mark Lambino, Congressman Mark Cuanco, Congressman Rachel Baby Arias, Congresswoman Agabas, palakpakan po natin. Congressman Top de Venecia, ng buong Pangasinan, mga kaibigan, palakpakan po natin. Mayor Art Brian Celeste. Vice Governor Mark Lambino and Congressman Mark Cuanco. At sa po ng mga mayors na nandito po, maraming salamat at sa inyong lahat, sabay-sabay sumigaw, Inday Sara! Inday Sara! Inday Sara! Inday Sara! Inday Sara! Okay, maraming salamat. Kaway-kaway po tayo sa ating susunod na pangalawang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Inday Sara Duterte!
asam-asam ka ng mga kababayan mo. Ayan na, lalapit na sa inyo. Hanggang dyan lang kayo, huwag kayong lumapit.